Is, uh, patalastas lang po ito Sa April 8, 2024 Which is a week um, More than a week from now Magkakaroon daw ng solar eclipse Dito na naman po tayo As usual, inuulan na naman Prophecy tanjaran Sabi ko na nga be Kahapon, may nakita po ako uh, Sa social media Dalawa-tatlo tatanungin niyo ako ilan ngayon yung nakita ko pagbukas ko sa FB tsaka sa Youtube hindi ko naman pumabilang sa April 8 daw, solar eclipse may kinalaman daw sa Amerika sa election alam po ba ninyo may sasabihin ako kaya yung mga unbeliever, nawawalan ng gana na kausap ang ibang kristyano dahil they consider it nonsense actually, kung akong tatanungin nyo may pagkana nga po eh bakit naman po lahat na lang nang nangyayaring eclipse, na mga ganyan, sa halip na lumabas ka, tignan mo na lang yung eclipse, i-video mo, masaya ka pa. di ba? Diba? May kaugnayan daw sa prophecy, may kaugnayan. Alam niyo po bang inaway ako sa, sa FB? I think kung hindi ako nagkakamali, inaway ako dito. Ay, uh, hmm, when was that? 2021, sabi niya. Bakit daw Kinokontra ko yung mga ganyan, yung mga ganun. Sabi ko, okay, ako. Meron kami dating in-anticipate in na ganyan din na event. 2016. Lunar din yun eh, kung ako nagkakamali. Lumabas kami. Oo. nag Kung titignan mo nga yung buwan during that time, kasi blood moon yun eh, may pagka-blood moon siya. Medyo nakakatakot talaga kasi nilagay mo na sa isip mo na blood moon siya lalabas ka, makikita mong pula. Eh, blood moon nga. Sometimes you don't, you don't realize that it only operates in the mind. Marami magagalit dal yeah, especially, inuulan na naman ng April 8 daw. Makinig po kayong mabuti. Meron silang binanggit na verse, sablay. Sabi nila yung look yung nasa Luke 21 Yung nasa Luke 21 Wala itong kaibahan doon sa Matthew 24 to 25 Dahil ito po yung mangyayari Makinig pong mabuti sa akin ha Dito kayo makinig Mangyayari yan sa Tribulation Tsaka sa Great Tribulation Hindi sa panahon natin ngayon Nandito pang mga Kristiyano hmm? Not until you know how to rightly divide the Scriptures mapre-prente ka nga talaga Tulad ko, prente lang dito Ba't naman ako matatakot diyan? eh ang ang susunod na meeting natin to be with Jesus na sa rapture. Hindi naman sinabi sa Bible na mag-i-eclipse muna tapos i-rapture tayo. Merong eclipse dito. Makinig po mabuti. Merong mga eclipse talaga na nangyayari sa church age. Hindi naman po masama yun kasi normal naman po ang circulation ng mundo. Tapos, ito pong masaklap. Yung mga lindol daw na naglalakasan. Teka, yung buwan, nakikita ko yung buwan, natatanaw ko. Parang ano ba ngayon? Kabilugan ng buwan? Parang blood moon ba? Parang pula yung buwan. Sa totoo lang po, ngayon, habang nagsasalita ako, dinatakot na kayo. Magkaya kayo doon sa uncle ko ng buhay pa, nakikita ng kapre ng Bernie Santo. Teka, Lunisanto bang? Lunisanto, Santo pala ngayon, no? Wala sa isip ko. Lunay Santo pala nila, okay? Sa akin kasi wala na yung mga santo-santo na yan Kasi tayo po yung saints Tayo mga Christian Makinig po mabuti Ang Ang mga lindol na sinasabi nila kasi Nagkaroon ng malakas na lindol dati noong 2011 May Bible study kami noon Muntik po nga ako nabangga noon eh, ng ban Oo, nung babo, Bible study kami Then nabalita the sa mga messages Lumindol daw dito sa Japan Nagkaroon ng tsunami At ito po maganda Isang sister natin sa Lord sa Panginoong Hesus, nakauwi dito bago mangyari yon. Umiiyak siya ng Bible study namin. Halos nagluluhod siya. Sabi ko, Lord, thank you for saving this sister. That sister initiates a lot of Bible studies way back then. Hmm? Tingnan niyo nga naman ang kabutihan ng Panginoon. Ngayon, ang napag-usapan namin that, that time, dahil during that time ako rin po e bata pa. Bata pa rin ako sa pananampalataya. Siyempre, may isang nagsalita roon. Sabi niya, eto na yung lindol na sinasabi ng malakas. Sabi niya. Tapos nang mag-aral na ako ng eschatology, talagang, talagang kinalog ko na yung sarili ko. Mag-aaral ako talaga para hindi ako malinlang. Ano? Oh. Sabi ko, yung malakas na lindol, mangyayari pala sa Great Tribulation. Shame on me. Dahil dati, pag may lindol, ayan na. Pag may lindol, ayan na. At talaga yung buwan, tingnan niyo po ngayon yung buwan, oh. Bilog na bilog. Hmm, di ba? Alam nyo, yung, yung, yung context po ng Luke chapter 21, tungkol dun sa mga eclipse, mangyayari yan sa Great Tribulation. Aralin natin ang Biblia. Hindi tayo maliligaw. Walang kaligawan sa nag-aaral. So, ano mangyayari sa April 8? Eh di April 8, Worse, may nakalagay pa, do not go out on April 8, 20. Ano ba kayo? Ba't hindi ka lalabas? Kaganda ng, kaganda ng mundo sa labas. Tapos na ang COVID. Tapos hindi ka lalabas. What is that? Be Jesus conscious, not end of the world conscious. If you really believe in the finished work of the Lord Jesus, wala na yung eclipse eclipse na yan okay kaya kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito I invite you to do so click the notification bell share this video share Jesus in his love thank you and as always and forever Jesus truly loves us all thank you talaga po bilog yung buwan thank you po